Alam mo ikaw, eto makinig ka muna mahala. Gusto ko lang sabihin sa'yo ang mga bagay na dapat mong malaman para hindi ka masaktan. Hindi, baka kaya ka nasasaktan kasi hindi mo alam kung saan ka lulugar. Hindi mo alam kung hanggang saan ka lang. Tama, mali? 'Di ba na hindi mo alam kung kailan dapat hihinto at sabihin sa sarili na hanggang kaibigan lang pala ako. Hindi, ang ibig kong sabihin talaga dito, minsan may mga taong dapat kinakaibigan lang or bine-best friend. Kaya ikaw na umamin sa best friend mo at talaga nga namang na-reject ka. Gusto ko lang sabihin na deserve mo yan. Mahal. Anyo sa'yo. Andito na naman ako Andito na naman ang Spicy Opa mo sa radyo na kapag natikman mo. Hanapin mo. Walang iba, ako to mahal. Si Kim Chino at makakasama mo ko 69 tayo. 6 to 9 p.m. makakalambingan mo ko. Diba? Kasi meron talagang ganyan mahal mahirap yun. Katulad nung sinabi ko kanina, diba, na hindi mo alam kung hanggang saan ka, pero kailangan mong mag-move forward kasi wala ka ng choice. Diba? Yung mahuhulog ka sa taong hindi ka naman kayang mahalin. Yung mahuhulog ka sa taong kapatid lang ang turing sa'yo. Hindi kasi, hindi porket bawal mahal. Hindi porket bawal at masarap, titikman mo. Katulad ng best friend mo, bawal yan. Bawal mahalin, bawal jowain. Di porket masarap, ay talaga nga namang ipupush mo. May mga kakilala akong ganyan, mga katrabaho na best friend pero tinitikman. Hindi, biro lang. Pero ang isa sa mga dahilan talaga kung bakit wag ang best friend mo ay dahil sa aking sasabihin ngayong gabi. Kasi tonight, sa ating Chinitox, usapang pag-ibig mula sa chinito ng buhay mo, ibibigay ko ang 3 rason kung bakit hindi dapat jowain ang best friend. Ito na, una, huwag yang best friend kasi kapag nag-break kayo, wala na kayong friendship. Diba? Na kapag umamin ka, dun pa lang may awkwardness na. What more kung yung best friend mo maging jowa mo? Wow. Diba? Yung best friend mo na naging jowa mo, ay talaga nga namang nagkaroon kayo ng experience together. What? Na yung kaibigan at turing mo ay kapatid ay talaga nga namang makakasama mo sa isang lugar na kayo ay nagkakadel. Hindi ba awkward yun? Ewan ko kapag ganyan mag-best friend, alam yung lasa ng isa't isa. Bakit? Hindi, alam lasa ng isa't isa kasi kunwari pumunta kayo sa coffee shop, umu-order kayo, di ba tinitikman nyo ang isa't isa? Ay, tinitikman nyo yung drinks ng isa't isa. Di ba? Kasi ganyan ako, oy, tikman mo to, ang sarap nito. Ganon. Pero ako personally mahal, naniniwala ako na kapag best friend, at clear sa akin yun clear kay Kim Chino yun, na kapag best friend, kapatid na talaga ang turing. Ewan ko na lang sa iba bakit may mali siya. Yung totoo, minsan kasi yung mga taong sabik sa pagmamahal at true love, basic human decency lang, nafo-fall sila. At isa ka ron mahal, tama mali. Na yung pakitaan ka lang na yun, kunwari, thoughtfulness. Ako si Kim Chino, gentleman talaga ako. At kapag pinaranas ko sa'yo yun, mafo-fall ka, mali! Mali yung ganun. Huwag ganun karupok Kaya mahala, kaya kayo nagkakaroon ng trauma. Kaya kayo nagkakaroon ng character development ay dahil din sa karupukan nyo. Anyway, mahal, isa pa lang yun sa mga rason kung bakit huwag kang jumawa ng best friend mo. Makakasama pa naman si Kim Chino hanggang 9 p.m. Tuloy-tuloy lang ang Chinitox. Kaya manatiling nakatutok dito lang sa 90.7 Love Radio. Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic. Metro's number one. Love Radio.